tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan natin ang third actual draw for Estel Draw number 3252. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 32. Number 32 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 1. Number 1 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for 8:45 p.m. to today are numbers 32 and 1. Numbers 32 and 1 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat.